Something told me it was over. Ang susunod na palabas ay sobrang ganda. Kaya tara guys, nood na. 3, 2, 1. So yun guys, so what's up? Magandang gabi sa inyo lahat. Bike check ulit tayo kay Mr. Dos90, Kuala Lumpur ba yan kapatid? Detroit. Dos90 Detroit 2. Yun o, napakagwapo guys. Mangilan-ngilan lang ang meron yan sa Pilipinas at nagkakahalaga yan ng 70,000, tama ba? Frame set? 75,000, mabibili nyo sa Tryon. Ikaw lang gustong pag-alay ng pag-ibig ko. Nahulog na ako. Talagang sa'yo ay nahulog na ako. Nahulog na sa'yo. Pwede kayo mag-pre-order pag wala stock. Ayan o, napakaganda. Ilan taon na sa yan? Dos90 Detroit mo kapatid? Buwan pa lang. Mahina kapatid, sa monte. Buwan pa lang. Buwan pa lang. Alright. Anong gamit mong Pixie dati? Bago ka mag Dos90? Nelly Vigo. Dati ka na Sinelli Vigo. Tapos sinagad mo na, Dos, no? Nagsawa ka lang sa Sinelli. Ilang taon Sinelli inabot? Isang taon. Kaya nag-Dos ka. Anong next na project mo? Anong balak mo? Wala na. Okay na yan. Pandiin na, no? Upgrade na lang. Upgrade na lang. Ayan guys, pipilix natin yung components. Medyo maiksi ang gamit niyang step sapagkat malaki po ang kanyang nabili na frame. Size, ano yan kapatid? Size 52? 54. Size 54. Anong height mo? 5. 5'6". Medyo malaki yung frame mo, no? Kaya ayun, binawi na lang sa stem. Shorter stem ang gamit niya na 90mm or 80? 80. 80mm. Tapos ang headset guys, naka FSA carbon. Alright, tapos ang gamit niya drop bar 180 double X7. Size 44, size 42. 44. Size 44. Ayan guys, pakita natin, Dos90. Napakaganda guys. Sa mga balak bumili, punta lang po kayo sa Tryon Makati or visit Facebook page, Tryon Marketing. Pakita rin natin yung, ayan yung logo, Columbus Airplane. Alright. Ayan pala, ito pa, sa Say Columbus Airplane 7005 T6 ang material ng aluminum at syempre handcrafted in Italy. At ang gamit niya pong crank SRAM 40, ano yan, 49? 49. 48. 4080. Tapos ano yung kag mong gamit? Tog, 17. 17 guys, light gear lang siya. Ano lang, city ride lang, ano? Panchilax lang. At ang gamit niyang chain, anong chain mo kapatid? Shimano na. Shimano. Tapos ang gamit niyang wheel set H Plusan na 32 holes ba o 24, 20, 24? 24, 20. 24, 28. Na mahirap na maghagilap ngayon, no? Nagkakaubusan ng H Plusan guys. 24, 28 na naka-lace sa Novatec ba to guys? Novatec. Low flange. At ang gamit niya, pillar ba yung gamit mong nipples? Spokes. Pero maganda klase ng spokes, hindi siya pillar. Pero pwede na. As ang gamit niyang gulong guys, sa Freedom Technic, naka 23C ata to o 25? 25. 25C. Tapos ang gamit niyang seat post, the project comment, zero setback na 31.6 to, no? 31.6. Tapos ang saddle niya rimpok to, no? Rimpok saddle, medyo faded na. Siyempre araw-araw ginagamit, no? Kaya ayan, kailangan na re-upholster. So sa mga balak mag-re-upholster, punta lang kayo sa Ross Cycle, no? Sa Ademar Pasay, nandun po si Mang Lando, hanapin nyo lang. Magagawa ka dyan sa halagang 300. Magiging mukhang bago na ulit ang yung saddle, hindi na magsasalita. Alright. Ayan, may lagayan po siya ng action cam, Rimpok legit. Pag Rimpok legit, may abang. Share ko lang. Tapos bakit nakaano ka? Baka manakaw to pag nagpunta ka sa mga bike sa mall, pag nagpark ka sa mga mall. Wala pang budget. Wala pang budget. Kuha ka ng Sinelli para gwapo, no? Sa Tryon, 2,000 ata yun. Kasi delikado pag naka-quick list, tanggal yan pag nagpunta ka sa mall. Hindi kayo mayata nagpupunta, no? City ride lang. Dito lang, BGC lang. Tapos ang gamit yung pedal guys, naka M520. M520 nga ba to? M520 na, ayan yung sumunod sa M505. M505 yung pinakamababa na model ng pang MTB na Shimano. Sumunod M520. So, balik tayo sa drop bar. Yung bar depth niya nga pala guys, is pisik pa to? Hindi, lang. Ordinary lang na classic. Ordinary na classic, pero maganda klase, no? Parang pisik. Alright, tapos yung top kakaiba, mukhang focus natin yun. Sinelli Climbers Club, San Francisco, California. Mukhang in-order mo yan kapatid sa Sinelli Master, Sa Tryon lang din. Sa Tryon lang din. Magkano yung ganyan? 1,000? 1.3. Top cap, no? Kasama na tong nut. Mukhang titanium to, kaya medyo mahal, no?
Hindi, chromoly. O parang ganun, basta. Kaya mahal, maganda klase. So ayun lang, mabilisan lang. Magpa 5 minutes na. Ulitin lang natin, 290 Detroit 2. Ang geo po niya na semi-4 suit, size 54. Ang crankset niya SRAM, naka 48, 14 po siya na gear ratio, naka The Project na seat post, rim post saddle. Ano nga ulit yung stem, nakalimutan ko kapatid. Bone trigger na size 80, no? 80mm na 10 degree. ATM drop bar, naka ordinary na bar type pero sobrang ganda. Naka thick slick na gulong 25C, H plusan 2428 at naka Novatec na hubs. Medyo nakakaingal. At ito po, tatapusin ko na. Maraming salamat. Anong pangalan mo kapatid? Januel Virgin. Yun, no? Maraming salamat. Appear tayo dyan. Alright, cut. Sa tuwing ika'y nandito sa aking tabi, sa pagising ko, ikaw ang nasa isip at sa puso ko. Punong-puno ng gana, di na uminom ng kopi ko. Sa mga lirik ko, ikaw ang tema na sa kanta ko. Ako'y sabik sa'yo, ang sobrang lakas ng dating mo. Huwag ka nang lumisan, o aking kalikasan. Ang sobrang ganda mo, daig mo pa si para luman. Two joints parang mafia. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Naging millionaire. Yung mga dope boys sa taas lang ang punta kasi walang choice. Pinaghirapan namin, ngayon we coming up. Wala na ako sa baba pag merong naghanap. Gusto mo kong makita, ika'y tumingala. Walang backup, mag-isa bayag lang dinala. Buong araw ay hustling, pera bawat minuto. Lahat ng barangay abanger sa aking niluto. Konti lang tulad namin na pera ang lingwahe.